yung iba naman sa inyo, super busy sa kaperahan, pwedeng meron kayong negosyo na gagawin. Or parang meron kayong madidiscover na talent nyo. Yan. Tapos parang magdadala siya sa inyo. Let's say for example, na-discover nyo, magaling pala kayo magbenta. Tapos dati hindi nyo tinatry kasi may trabaho naman kayo, ganyan. Tapos na-discover nyo, magaling pala kayo magbenta. Tapos sinubukan nyo magbenta, abay nakabenta kayo. Hello guys, hello Scorpio. Welcome back to Pinoy Pixie Tarot. Ang pamagat ng episode natin for tonight is Monthly Kapalaran. Para ngayong August para sa Scorpio, Sun, Moon, Rising, Sign, and Venus. Sa dulo ng video guys, magkakaroon tayo ng yes or no pick a card reading. Ito yung deck na gagamitin natin. Pwede kayong magtanong ng isang tanong answerable by yes or no. Tapos titingnan natin yung sagot ng tarot sa inyo. So unahin natin tong deck na to guys. Tingnan natin yung mga mensahe sa inyo ng inyong mga gabay mga kapiksi. So we have let go mga kapiksi. Wow, medyo malalim. Meron tayong listen to your intuition. Okay, and another one guys is compromise. So yeah, unang-una, itong let go na to mga kapiksi, ang kailangan nyong i-let go is yung attachment nyo sa inyong mga negative emotions, sa mga negative beliefs nyo, sa mga negative assumptions nyo. Guys, yung mga negative beliefs nyo, yung emotions nyo, especially yung mga anger, hatred, resentment, grudges, no? Yan yung mga number one, hindi naman number one kasi marami sila. yan yung mga blocks, yan yung sabihin natin number one na nagko-cause ng balakid, no? Sa buhay nyo. Yung emosyon natin, guys, palaging sumusunod yan sa pattern of thoughts natin. Kung ano yung iniisip natin, nagtitrigger yan ng emotions natin. So, kung iniisip mo yung masasakit na ginawa sa'yo ng isang tao, magtitrigger yan ng emotions sa'yo. Galit, resentment, hatred, diba? Sadness. Pero kung nag-iisip ka ng maganda, syempre, maganda din yung susunod na emotion mo. So, isipin mo, kunwari, nanalo ka sa loto, di ba? So, masaya yung pakiramdam mo, happy, glad, grateful, ganyan-ganyan. So, importante guys is ask yourself, no? It doesn't matter kahit totoo or hindi totoo yung iniisip nyo. Guys, because ang importante is sumusunod palagi yung emosyon nyo. So, make sure na yung pattern of thoughts nyo is palagi nasa maganda para yun din yung palagi nyong maramdaman sa buhay nyo mga kapiksi. You have to let go, especially guys, yung mga nangyari na in the past, no? Kasi tapos na yun eh. Huwag nyo nang hayaan na magdusa kayo, magsuffer kayo dahil lang sa mga memories of the past, okay? Hindi nyo deserve na paulit-ulit masaktan mga kapiksi dahil lang sa pag-aala-ala ulit ng mga negative experiences nyo. So you have to let go. And makinig kayo sa intuition nyo guys, especially pagka pasensya na kayo, yung cutics natin sira-sira na. Listen to your intuition, no? Kapag kayo ay naguguluhan, nagugulumihanan, ganyan, magdasal kayo mga kapiksi. And your guides will help you through your emotions, okay? Through your intuition pala, sorry. Yung intuition natin, ginagabayan niya ng mga gabay natin. Lahat tayo may gabay guys, bawat isa sa atin. Simula ng pinanganak tayo, may gabay tayo. And ang number one role nila is gabayan tayo, protektahan tayo, at tulungan tayo mga kapiksi. So, magdasal and makinig sa inyong intuition, hindi kayo papabayaan ng inyong mga gabay. And we have compromise mga kapiksi. Ito tamang balance lang guys. No? Pag sinabing compromise, nakikipagkasundo, okay? So, you have to voice out. Kailangan mong i-boses yung naisip mo, yung nararamdaman mo. And you also have to listen. Kailangan mo ring makinig, no? Sa sinasabi nila, sa gusto nilang sabihin sa'yo. And then, you have to compromise. Kailangan yung magkaroon ng mutual agreement. Kahit saan to guys, pwedeng sa trabaho, pwedeng sa relationship, ganyan. Whenever, wherever applicable, okay?
Alright. So, comment down below, Scorpio, yung feeling nyo naka-resonate kayo dyan sa mga messages na yan. Shuffle natin to, guys. Habang sinashuffle ko to, panoorin nyo muna yung video natin regarding sa ating paano mag-manifest ng abundance video course. Kapixie, sawa ka na ba sa mga struggles at hirap sa buhay mo? Mas ipag ka ba at mas ikap sa buhay ngunit hindi ka pa rin umaasenso? Ilang beses ka na bang nag-attempt ng negosyo at mag-invest pero palagi ka pa rin nalulugi? Sa pagkakataon na ito ay maaaring may subconscious beliefs ka na nagiging balakid sa iyong pag-undad at pagyaman. Introducing, paano mag-manifest ng abundance video course. Dito ay matututunan mo ma-overcome ang mga balakid mo para tuluyan ka ng umunlad, umasenso, sumagana, maging matagumpay, successful at maswerte sa iyong kabuhayan, pera, trabaho, negosyo sa labi at kaperahan ng bonggang-bongga. Dali, mag-send na ng email sa pinoypixie@gmail.com at simulan na ang iyong pagyaman ngayon. Alright, so sa lahat ng gusto mag-avail ng course, guys, mayroon tayong discount, 500 pesos na discount until July 31. So, i-avail nyo na, mga kapiksi, sobrang ganda talaga niyan. And meron din tayong bagong course, paano mawala ang third party at magkaroon ng harmonious na relationship. If ever may mga problema kayo sa mga kabit ng mga jowa nyo, guys, 30% discount naman yan until July 31. So, i-avail nyo na, guys, sobrang ganda talaga. Okay, so Scorpio, guys, kaya I represent ng King of Cups sa ating spread. Dito, guys, ito yung combination ng positive and negative energy, mga kapiksi, no? Medyo malungkot for some of you. Actually, medyo malungkot nga, mga kapiksi. Kasi yung iba sa inyo, nagkakaroon kayo ng problema sa relationship, guys. If meron kayong partner or specific person, especially LDR. Pero hindi lang to limited sa LDR, guys. Pero medyo special mention lang yung LDR, guys. Nagkakaroon kayo ng trust issues with your partner or specific person. There's another water sign here, Cancer, Pisces, Scorpio, at saka fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Parang naghahanap, no? Meron kayong trust issues nitong person na to. Pangalawa, parang merong hinahanap. Parang merong kang hinahanap sa kanya or meron siyang hinahanap sa'yo. Parang feeling ko yung iba sa inyo, guys, parang naghahanapan ng butas. Parang ang palaging nakikita is yung hindi magagandang ginagawa ng person. So, it's either ikaw yon na parang nakikita, wala, hindi mo na nakikita yung magagandang ginagawa ng person mo. Ang nakikita mo na lang is yung mga pangat na ginagawa niya. And likewise, ganun din yung person mo. Or pwedeng sila yon na parang hindi nila nakikita yung effort nyo, hindi nila nakikita yung magandang ginagawa nyo. Ang nakikita lang nila is yung mga pangit, okay? And that's where the problem lies, mga kapiksi. And parang ito, guys, parang feeling ko with this Eight of Swords energy, angel number 888, guys, i-check nyo yung ibig sabihin niyan, baka may additional naman sa isa nyo ang inyong mga anghel gabay. Pero ito paulit-ulit at saka parang nagbibingi-bingihan, nagbubulag-bulagan yung nararamdaman natin dito, mga kapiksi. Parang lalo na yung person mo, parang feeling ko ibig sabihin na nagbubulag-bulagan, parang nagbubulag-bulagan yung person mo na may problema kayo. Parang para sa kanya, wala lang, baliwala lang. Parang hindi siya cooperative, no? Kumbaga, let's say for example, ikaw gusto mo magkaayos kayo, gusto mo maging ma-okay kayo, pero yung person mo, dead ma. So parang nagbubulag-bulagan siya, nagbibingi-bingihan siya sa mga sinasabi mo, sa mga reklamo mo sa kanya, mga ganun-ganun, ganyan-ganyan. And ito'y nagdadala sa iyo ng loneliness, matibay na kalungkutan, especially, guys, kung magkalayo kayo, LDR, okay? Again, pwede siya kahit hindi kayo LDR, pero kung magka-LDR kayo, mas lalo na doble yung sakit na nararamdaman kasi parang hindi na nga kayo nagkikita, tapos parang hindi pa kayo nagkakausap. Tapos dinedead mo pa ng person mo yung mga hinaing mo sa kanya. Pero yung iba sa inyo, guys, parang finofocus nyo na lang yung sarili nyo sa pagmamahal sa sarili nyo. So this is more on love energy, actually, no? Pero tingnan natin later kung ano pa yung lalabas. More on love. Ito, guys, so nakikita natin na parang binuboost nyo yung attention nyo sa sarili nyo, sa pagsisikap nyo, nagbibisi-bisihan kayo. Yung iba sa inyo lumalabas-labas. Naghahanap ng mga makakausap, ganyan, ine-enjoy nyo, sinusubukan nyo magpaka-busy para hindi nyo maisip yung mga problema nyo. Yun nga lang, guys, kapag ka nagre-retire na kayo sa gabi, let's say for example nagpapahinga na kayo, wala na kayong ginagawa, hindi na kayo masyadong abala, ayan na, parang naiisip nyo na, parang automatic na pumapasok sa isip nyo yung person nyo, mga kapisi. Pero hindi natin maaalis dito yung
emosyon nandun pa rin, guys. Okay? And, yeah. So, yun yung nakikita natin. Meron pa rin feelings, guys. So, hindi pa to natatapos yung love relationship nyo. Sa kaperahan naman, guys, no, meron naman maaring, yung iba naman sa inyo, super busy sa kaperahan. Pwedeng meron kayong negosyo na gagawin. Or parang, meron kayong madidiscover na talent nyo. Yan. Tapos parang magdadala siya sa inyo. Let's say for example, na-discover nyo, magaling pala kayo magbenta. Tapos dati hindi nyo tinatry kasi may trabaho naman kayo, ganyan. Tapos na-discover nyo, magaling pala kayo magbenta. Tapos sinubukan nyo magbenta, abay nakabenta kayo. So parang, tapos uulit-ulitin nyo na siya, ganyan. Kahit anong benta, mga kapiksi, this is more on sales, nararamdaman ko na parang benta, no? Or kahit anong talent, guys, siguro magaling kayo magsayaw, hindi nyo lang na-discover, tapos nung nag-TikTok kayo, doon nyo lang nalaman na may talent pala kayo sa pagsasayaw, yan. Pero nakikita natin na nalilibang kayo, no? And maganda yun, kasi kahit papano meron kayong outlet, na-divert nyo yung attention nyo. And yung sinasabi dito, guys, na let go, kailangan nyo itong gawin, no? You have to let go yung mga galit, anger, hater, resentment, especially sa specific person nyo. Kung magkaaway talaga kayo kasi nagpapahirap yan sa inyo. So, i-divert nyo na lang, guys, yung attention nyo dito sa kaperahan nyo, which is nakikita naman natin na yung iba sa inyo, ini-enjoy nyo naman yung money aspect ng buhay nyo, mga kapiksi. Sometimes talaga ganun, no? Hindi balance, eh. Pag okay yung pera, sablay yung love life. Minsan naman, pag okay yung love life, sablay naman yung pera. Pero, pwedeng-pwede naman yung pagsabayan, mga kapiksi. Kailangan nyo lang balansehin. Okay? Alright, so, ito na pala yung ating yes or no pick a card reading. So, i-mind-mind nyo na yan, guys, sa comment section. Itong mga, ano na to, mind, busy sa pera. Ano ba yung sinabi ko kanina? Nakalimutan ko na. Parang magbo-boom, no? Nakalimutan ko na. Basta i-mind-mind nyo yan, guys, yung progress sa mga talents nyo, okay? Right, so tingnan natin kung ano yung yes or no pick a card nyo. Hinga kayo ng malalim, guys. Tapos itanong nyo sa isip nyo kung ano yung tanong nyo for August. Answerable by yes or no. And then, pili kayo ng isang card, guys. Habang sinashuffle natin to, guys, mayroon tayong membership program dito sa ating channel. Kapag member na kayo, magkakaroon kayo ng access sa mga exclusive videos natin regarding manifestation using the power of your subconscious mind and the law of attraction. I-click lang yung join button dito sa baba, mga kapiksi. Okay, so hinga ng malalim, tapos itanong sa isip yung tanong nyo. And then, pili kayo ng isang card, guys. Card 1, card 2, card 3. Kung card 1 ang napili nyo, ang sagot sa tanong nyo ay yes. Kung card 2 ang napili nyo, ang sagot sa tanong nyo ay yes. And kung card 3 naman ang napili nyo, ang sagot sa tanong nyo ay yes. So, congratulations kasi puro yes naman yung lumabas sa inyo, mga kapiksi. Alright? So, comment down below, guys, if feeling nyo nakaresonate kayo. By the way, ito yung ating mga pampaswerte subliminals. Pakinggan nyo, guys, para makatulong sa inyo. And ito naman yung ating success stories ng paano magmanifest ng abundance video course. Click here to subscribe, guys, and click here to join our membership program. Thank you for liking, sharing, and subscribing, and see you again next time. I love you all, guys. Have a nice day. Bye bye.